Samantala dyan pa rin sa La Union, 83% ng kuryente na ibalik na matapos ang bagyong Emong. Para mo sa detalye ng balitang iyan, napakatutukan natin kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Isang Agosto na ibalik na ang supply ng kuryente sa 83.33% ng mga kabahayan sa La Union 2 linggo matapos manalasa ang bagyong Emong. Nanawagan naman ang pamahalaan ng patuloy na kooperasyon upang mapabilis pang pagsasaayos. Nakipagpulong na rin sa dalawang power distributor ng lalawigan na nangakong paiigtingin ang kanilang operasyon para sa ganap na pagpapanumbalik ng serbisyo. Ganap nang naibalik ang kuryente sa 8 sa 20 bayan ng lalawigan. Patuloy naman nagtatrabaho ang mga linemen upang ayusin ang mga sirang linya habang hinihikayat ang publiko na tumulong sa mga clearing operations upang mapadali ang trabaho. Dahil sa pananalasa ng bagyo, bumagsak ang maraming poste at puno na nagdulot ng malawakang pagkawala ng kuryente. Idineklara naman ang lalawigan sa ilalim ng state of calamity. Samantala, 2 naman ang nasawi at 3 ang nasugatan sa kasagsagan ng bagyo sa probinsya ng La Union. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.